Ang pag-aaralan po natin ngayon ay ang hexagonal function sa trigonometry o tinatawag ding TASECO hexagon. Ang TASECO hexagon po ay malaki ang maitutulong upang hindi tayo mag-memorize ng pagkarami-raming trigonometric functions. Alam naman natin kung gaano karami ang trigonometric functions, trigonometric identities. Okay, so kapag alam mo po ang TASECO hexagon, chicken lang po ang trigonometry para sa inyo, ang trigonometric identities to be specific. Okay, so ano ba ang TASECO hexagon? Halimbawa po, meron kayong hexagon dito. Dahil tinatawag itong TASECO hexagon, that is, TASECO means tangent, sine, cosine. So magsisimula po tayo sa tangent, which is here. Tapos, ilalagay din natin ang sine dito. Ito po yung tamang order ha. Dito po kailangan palagi ang tangent. Ang kasunod ng tangent is sine. Ang kasunod ng sine is cosine. Ngayon, dito, sa kabilang side ng tangent, alam mo kung ano ang inverse ng tangent. Ang inverse niya is cotangent, kaya cotangent ang ilalagay natin dito. Ang inverse naman po ng sine is cosecant or CSC, kaya dito palagi siya opposite ng sine, at saka ang cosecant, ang opposite niya is secant. Kaya ganyan po ang tamang order ng paglagay ng um, TASECO hexagon. At sa gitna po ay lalagyan po natin ng number na 1. Malaki po ang role na gagampanan niyang 1 na yan sa gitna. Okay. So ngayon, magsimula tayo sa pag-derive ng trigonometric identities at functions gamit ang TASECO hexagon. Punta po tayo muna sa tinatawag nating reciprocal or inverse function. Ito ay reciprocal functions. Okay. So, dahil reciprocal siya, kung ano ang inverse function niya. So, punta po tayo sa tangent. Tangent is equal to, sundan po ninyo ang sinusulat ko, 1 over cotangent theta. Okay? Tangent theta is equal to 1 over cotangent theta. Tapos, sine theta is equal to, ano ba ang opposite niya? 1 over cosecant theta. 1 over CSC theta. Tapos, punta naman tayo sa cosine. Ano ba ang opposite niya? 1 over secant theta. Cosecant theta is equal to 1 over secant theta. Pagkatapos, punta naman tayo sa cotangent. Ano ba ang dito naman papunta ang direction? So, cotangent theta is equal to 1 over tangent theta. Tapos, punta naman tayo sa cosecant. Ang cosecant, ang magiging direksyon niya papunta doon. So, this is CSC or cosecant is equal to 1 over sine theta. At lastly, we have the secant. So dito naman direksyon niya, papunta pabalik. So we have secant theta is equal to 1 over cosine theta. So voila, meron ka ng ilang functions, meron ka ng 6 na reciprocal functions. Okay? So next, punta naman tayo sa isa pang importanteng um, identities. Ang tinatawag natin quotient identities at gagamitin natin ulit din ang ating TASECO hexagon or tan-sin cos hexagon. Okay. Ngayon, ang gagawin mo dito dahil tawag mo dito ay TASECO, so magsisimula ka sa tangent pa clockwise. Okay? Clockwise muna ang direksyon. Okay? So, gigilid muna tayo din ang tangent. Ang tawag dito ay quotient identities. So, tangent, oops, dali lang. Tangent, tangent is equal to sine over cosine. Sine over cosine. Theta.
So that's tangent theta is equal to sine theta over cosine theta. Ngayon, magsimula ka naman sa sine pa-clockwise din. So sine theta is equal to cosine theta over cotangent theta. Napakadali po. Madaling-madali kapag alam nyo kung paano i-manipulate. Next, punta naman tayo sa cosecant clockwise ulit. So we have here cosine theta is equal to cotangent theta over cosecant theta. Next, if we have here sine, cosine, and cotangent, pa-clockwise ulit. So we have here cotangent theta is equal to cosecant theta over secant theta. Next, punta naman tayo sa cosecant theta, pa-clockwise ulit. So, CSC theta is equal to secant theta over tangent theta. And lastly, we have the secant theta, pa-clockwise ulit. So, you have here secant theta is equal to tangent theta over sine theta. So, napakadali. Na madaling-madali kapag ang isipin mo ay clockwise movement. So, it's just from here, from tangent theta is equal to sine theta divided by cosine theta. At hindi lamang po niya nagtatapos. Pwede mo rin siyang pabalikin. Okay, so magsimula tayo dito sa counterclockwise naman. Magsimula ulit tayo sa tangent. Papunta dito. So, tangent theta is equal to secant theta over CSC theta. Next, you have secant theta. Punta doon sa kanan, papunta sa kanan. So, we have here secant theta is equal to CSC theta over cotangent theta. So, another one, meron tayong CSC, papunta doon sa kanan, paikot, counterclockwise movement. So, you have here CSC theta is equal to cotangent theta over cosine theta. Next identity, we have here cotangent theta, papunta sa counterclockwise, cotangent theta is equal to cosine theta over sine theta. Alam mo tama ito dahil ang inverse ng cotangent is tangent. Ang cotangent is sine over cosine. Kaya makikita nyo, tama. Okay? So, next, we have here cosine theta. Papunta po dito, counterclockwise. Cosine theta is equal to sine theta over tangent theta. And lastly, we have the sine theta. So, we have here sine theta is equal to tangent theta over secant theta. So, ganyan po ang pagkuha ng trigonometric identities or quotient identities sa trigonometry using the hexagonal functions or the TASECO hexagon. Hindi lamang po dyan nagtatapos. Dahil alam natin na inverse po itong dalawang ito, sine tsaka cosecant, at inverse din po itong secant tsaka cosine, at inverse din po itong tangent plus cotangent. So, meron pa po isang magic ulit mula sa TASECO hexagon. So, ano po bang magic? Ito ay ang sine theta times CSC theta is equal to 1. Kung ano po ito, kapag multiply mo yung opposite sides ng hexagon, 1 po ang sagot. So,
Naturally, meron din tayo dito, and of course, meron tayo ditong cosine theta times secant theta is equal to 1. And lastly, meron tayong ditong tangent theta times cotangent theta is equal to 1. So, yan po ang ating mga identities din. Okay? At hindi pa po dyan nagtatapos. Hindi pa po dyan nagtatapos. May isa pa pong magic. Ang tawag ito ay sandwich. Okay? Sandwich dahil ito po, sin theta, ito, ang sandwich kapag minultiply mo itong dalawang ito, ang sagot ay ito. So, tangent theta times cosine theta is equal to sin theta. Next, kapag minultiply mo naman ito, kung dalawang ito, ang sagot ay ito. So, that's sin theta times cotangent theta is equal to cosine theta. Next, meron tayo ditong ito. Kapag minultiply mo ito, ang sagot ay ito. So, cosine times CSC, cosine theta times CSC theta is equal to cotangent theta. Next, meron ulit ditong cotangent times secant. Ang sagot ay CSC. So, cotangent theta times secant theta is equal to CSC theta. O meron pa. Meron tayong cosecant times tangent. Ang sagot ay secant. So, cotangent theta, oops, medyo mali ito. This is cosecant theta times tangent theta is equal to secant theta. And lastly, meron pa tayong isa dito. Itong secant theta times sin theta, the answer is tangent theta. So, secant theta times sin theta is equal to tangent theta. So, at hindi pa po ulit yan nagtatapos. Meron pa tayong complementary rule. Complementary angles. Okay, ano ba ang complementary angles? Kapag in-add mo itong dalawang ito, ang sagot ay is equal to 90 degrees. Okay, so ang direction po nito kapag kakuha ka ng complementary angles, ito, these angles are complementary, these angles are complementary, and these angles are complementary. So, paano po ba yun? So, dahil sine to cosine ka, so this is sin theta is equal to cosine 90 degrees minus theta. So, ayan po. Kada kapag pinag-add mo yung dalawang yan, magiging 90 degrees ang sagot. So, the same din dito sa kabila, or pwede mo palang balikta rin na cosine theta is equal to the sine of 90 degrees minus theta. Okay? So, here, punta naman tayo sa direction na to. Tangent to cotangent or cotangent to tangent. So, ibig sabihin, meron kang tangent theta is equal to the cotangent of 90 degrees minus theta. At kung pupunta ka naman sa kabila, cotangent of theta is equal to the tangent of 90 degrees minus theta. So, lastly, we have here this complementary angle. So, we have here secant theta is equal to the cosecant of 90 degrees minus theta. Or, you can say that the cosecant of theta is equal to the secant of 90 degrees minus theta. Okay, so, ayan, napakarami na, pero hindi pa po dyan nagtatapos. At sa huli, meron tayo dito
trigonometric functions na makukuha kung titingnan mo ang mga triangles na nabubuo. Unang triangle ay ito. Next, you have this triangle. And lastly, you have this triangle. So ano ba ang mga relationship ng mga triangles na ito? Okay. So kung titingnan mo, itong triangle na to, kapag square mo ito at ang square ito, ang magiging sagot ay ito. Sine squared theta plus cosine squared theta is equal to 1. So yan ang isa sa mga trigonometric identities mo. Sine squared theta plus cosine squared theta is equal to 1. Next, punta tayo sa triangle na to. So, ibig sabihin, dahil dito siya manggagaling, pakanan, pababa, this is plus, this is equals. Okay? So, sa taas naman, kanina, plus, equals. Okay? So, plus, equals. So, ang relationship niya is 1 plus cotangent. Palitan natin muna natin ang kulay para tayo malito. So, meron tayo ditong 1 plus cotangent squared theta is equal to CSC theta squared. Okay? And lastly, we have here this triangle. At ganun pa rin ang direction. Plus ito. Ito ay magiging equals. So, we have tangent squared of theta plus 1 is equal to secant squared theta. At pwede nyo pa itong balibalik na rin. Halimbawa dito sa taas itong function na to, pwede mo rin itong gawing cosine squared theta is equal to 1 minus sine squared theta. Or sine squared theta is equal to 1 minus cosine squared theta. Okay. In the same manner, dito sa second identity, pwede mo pa rin mag-derive dito ng iba pang identity na 1 is equal to CSC squared theta minus cotangent squared theta, or cotangent squared theta is equal to CSC squared theta minus 1. Okay? At sa pangatlong trigonometric identity, pwede ka rin dito mabalik-baliktad. So, pwede mong sabihin dito na tangent squared theta is equal to secant squared theta minus 1. And lastly, you have here 1 is equal to secant squared theta minus tangent squared theta. So, napakarami. Nakita nyo na napakaraming identities ang pwede ninyong ma-derive mula sa hexagonal functions or ang tinatawag ng TASECO hexagon. At hindi mo kailangan mag-memorize ng nagpakarami-raming identities na ito. Ang importante lang ay alam mo ang mga relationship ng mga corners ng hexagon at sa mga opposites ng hexagon at mga triangle sa hexagon. Dito makakakuha ka ng mga trigonometric identities. So, napakadali po ng trigonometry kapag kaya mong i-manipulate ang trigonometric hexagon or ang tinatawag na TASECO hexagon.